Hello mga katropa, welcome back again sa ating channel. Ito na ang part 3 ng video natin na how to fix lag in Mobile Legends. Kung ikaw ay nakakaranas ng frames per second drop or FPS drop sa Mobile Legends or iba pa mang mga paborito mong laro, ang video na ito ay para sa'yo. Pero bago mo pa man makalimutan, kung bago ka lang sa channel ko, wag mo kakalimutan i-hit yung like, subscribe at i-on mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga new content natin at mapabilang ka na rin sa ating notification squad. Madali lang naman mga katropa ang tutorial na ito. Sundin mo lang ng maigi ang mga steps na gagawin ko sa video na to. Una natin gagawin, punta tayo sa settings ng phone natin, tapos about phone. Kung Xiaomi yung phone ninyo, pwede ninyo i-click yung MIUI version ng 7 times. Pero kung hindi naman Xiaomi, hanapin nyo lang yung build number and then i-click nyo ng 7 times para ma-enable yung developer options. Once na-enable na yung developer options, hanapin lang natin dito sa loob ng settings. Pagkatapos, scroll down tayo. Hanapin natin yung features na force 4 times MSAA. Scroll down. Ayan. Once na nakita natin, dapat itong force 4 times MSAA ay dapat palaging naka-on. Can't hide from my attacks. Still a long way from beating me. Hide from my attacks. So ayun, ganun lamang po kadali mga katropa. Kung hindi mo pa napapanood ang part 1 at part 2 ng video na to, ilalagay ko na lang ang link sa description box natin. Kung gusto mo rin mapanood ang part 4 at kung paano maiwasan ang lag sa wifi, kahit na meron nanonood ng YouTube o nagda-download na kapamilya mo, kaya kung ako sa'yo, i-click ko na yung like, subscribe at i-on yung notification bell para hindi ka mahuli sa mga importanteng tutorials na ituturo ko sa'yo. Sana may natutunan ka ulit katropa sa video natin ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye!